Hello, good morning. Ah, sabay-sabay natin tuklasin kung ano ang nasa mahiwagang box ng Lazada. For 199 ko siyang nakuha kasi meron sila mystery box na 199. Depende sa kung ano gusto mong box na nandun. So, ang kinuha ko is 199 plus yung shipping fee na 50 pesos. 50 pesos, yes, 50 pesos. So, umaabot siya ng 249 pesos. So, let's see kung ano ang ating makukuha sa mystery box 199 ng Lazada. Ayan. Actually, binuksan ko na siya pero hindi ko pa siya nakikita kung ano yung nasa loob. So, tcharan! Let's see, hindi ko kasi siya kilala. Ano bang mayroon dito? And Bio Agua eyebrow from Bio Agua. Tingnan natin kung ano meron sa Bio Agua. Ay, bano lang. Wow! First time ko magkaroon ng ganito. Kasi ngayon lang ako nagkaroon ng mga makeup. Let's see. Meron siyang applicator. And then, product. Let's see the product. Oh. Wala. Brown siya. And then, lipstick. Hindi na rin masama for 199 pesos. Diba? Magkano ba to? Hindi ko alam kung mga magkano ang item na to. Nakaka-excite pa kasi surprise siya. Mystery box nga, diba? Oh. Ay, napakabano talaga naman, no? Oh. It's an orange and nude. Baka mabalik. It's an orange. Hindi pa ako nakakasubok ng orange. So, let's see. One Spring Charm lipstick. Lipstick again. B025. Hirap pa. Sorry. Ano naman ang kulay na to? Oh. It's another red orange, I think.
Yeah. It's red. Wala siyang amoy. It's good. And then, what is this? Mascara. Wow! So excited. Ang tanong, magagamit ko kaya siya kasi hindi ako marunong mag-makeup. Ang maganda sa kanya is lahat nakaseal talaga, as in hindi mo masasabing ginamit kasi lahat siya nakaseal. Ano ba to? Umiiyak na ang aking baby. Span mascara. Parang dry siya. Yes. Ano ba? May laman ba siya? Or look. Para siyang hindi magagamit. Ano ba yan? Ano ba to? Tuyo siya. Sa palagay ko hindi siya magagamit. Creamy baby skin creamy cleansing milk. Ano ba to? Moisturizing and nourishing. I don't bulul-bulul na talaga. Ano ba yan? Para saan ba? In fairness, meron siyang English, diba? Ayan. Bio Aqua Skincare. Konti lang yung smell niya. Mga product for 199 mystery box. Meron ka ng creamy cleansing milk for baby skin. And then mascara. What? Silk plus mascara. Dalawa yung laman niya. And then yung lipstick na 2-touch tricolor. And 1 spring lipstick too. And the Bio Aqua makeup eyebrow. Hindi na masama, diba? And exciting. Siguro uulitin ko pa siya. Pero secret lang for my hobby. Okay. So, sana nagustuhan nyo. Maraming salamat sa panonood. Bye!